Matapos itong marinig ng nilalang, panay naman ang ginagawa nitong pagbubulong sa lupa na para bang meron itong kausap. Nang masipat ito ni Emilio, dali-dali naman niyang binusala ng bibig nito upang hindi na ito mabigyan ng pagkakataon para makagawa ng bagay na maaari niyang ikapahamak. Habang dinadaganan niya sa ulo ang nilalang, panay naman ang pag-uungol nito dahil sa bigat ng kanyang mga tuhod. Sadya ba talagang hinahamak mo ang kakayahan ko, demonyo? Gusto mo na ba talagang mamatay ngayon? Wika dito ni Emilio. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nagbago ang ihip ng hangin nang makita ng nilalang na hawak-hawak ni Upal ang kanyang anak at kinakaladkad na nito ang kanyang asawa. Paglapit ni Upal sa kanila, walang pagdadalawang isip naman niyang itinulak ang asawa nito na siyang naging sanhi upang sumubasob yun sa lupa kung saan naroon ang kanyang kabiyak. Dahil sa pangyayari, tila ba naging mas maamo pa sa tupa ang kalaban ni Emilio na kanina lang ay labis ang pagmamatigas. Maya-maya pa, dahan-dahan namang dinagana ni Emilio ang asawa nito at kasabay nito ang walang patid niyang paninindak sa demonyo. Dahil sa kanyang ginawa, kung kaya't mas lalo pang nagmakaawa ang nilalang na wag sakta ng kanyang mag-ina. Emilio, tama na. Itigil mo na yan. Walang kinalaman sa mga nangyayaring ito ang aking pamilya. Pakawala mo sila. Ako ang kaharapin mo. Wika ng gabunan habang patuloy itong umiiyak. Duwag, tingnan mo ang sarili mo kung anong kinalalagyan mo ngayon. Isa lang ang pakay ko, demonyo. Kaya wag mo na akong pahirapan. Wag mo na din akong pilitin. Napatayin ko ang dalawang ito sa harapan mo nang walang kalaban-laban. Sagot naman dito ni Emilio habang patuloy na nanlilisik ang kanyang mga mata habang nakatitig sa gabunan. Matapos itong marinig ng nilalang, bigla naman itong tumahimik habang patuloy na pinakikiramdaman ang paligid. Maya-maya pa, doon na ito nagsalita ukol sa pinagtataguan ng lunas na kanilang hinahanap. Nang mailahad na ito ng nilalang, dali-dali naman yung tinungo ni Upal upang kumpirmahin kung ito nga ba'y nagsasabi ng katotohanan. Ilang minuto pa ang lumipas, agad naman yung nakabalik sa kanilang kinaroroonan at kasabay nito ang pagkita ni Upal sa isang bote na punong-puno ng mga uod na gumagapang. Pagsilay doon ng gabunan, agad naman yung tumango, indikasyon na nakuha na nila ang lunas na kanilang hinahanap. Para naman mapatunayan nilang lehitimo ang sinasabi nito, inutusan nila ang gabunan na bigyan ng lason ang kanyang anak para ito ay mapatunayan. Mariinding ipinaalala nila sa nilalang na kapag hindi nito sinunod ang kanilang pagnanais, mismong ang anak niya at asawa ang sasalo ng parusa. Dahil sa tindi ng pagmamahal nito sa kanyang pamilya, kung kaya't hindi na yon nakatanggi sa mga nais mangyari nila Emilio. Nang sumang-ayon na ito, agad naman nilang pinalapit sa kinaroroonan nito ang kanyang anak upang mabigyan ng sumpa. Tandaan nyo, Emilio, ang mga ganitong uri ng sumpa, masyadong mapanganib sa lahat ng tao, may tangan man o wala. Ang mga nilalang na katulad kong nagtatangan ito, naibenta na ang kalahating kaluluwa sa mga demonyo. Unang indikasyon kapag may tangang ganito ang inyong mga kalaban, makikita mo sa kanilang meron silang mga engkantong pinapangalagaan. At kapag isasagawa na nila ang pagbibitaw ng kanilang sumpa, masisipat mo silang animoy nakikipag-usap sa lupa. Bagaman hindi lahat ng gabunan may kakayahang makagawa ng ganitong karunungan, lahat sila ay palaging merong tangang sumpa kung sakali mang sila'y matalo sa isang digmaan. Nang hihinang paliwanag ng gabunan.
Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong sinukahan ang kanyang anak ng walang pagdadalawang isip. Habang pinagmamasdan nila ang ginagawa nito, kitang-kita nila ang mga kaganapang halos kapareha ng nangyari sa kanilang ama. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan nang binalot ng maitim na likido ang anak nito na siya namang mabilisang sumuot sa balat. Hinayaan muna yon nila Emilio ng mga 10 minuto nang sa gayoy kumapit yon ng husto. Makalipas ang minutong kanilang pinakahinihintay, doon na nga sila nagtanong sa gabunan kung ano ang kanilang gagawin para mapalayas ang sumpang tinatangan ng bata. Ayon sa nilalang, na upang mapalayas mo ang ganoong kataas na sumpa, kinakailangan mong ipainom ang halos kalahating laman ng garapon na nakuha ni Upal. Binigyan din sila nito ng iilang buhay na salita upang masigurong tatalab ang lunas. Nang marinig naman nila ang sinabi nito, dali-dali nilang ipinainom sa bata ang likido habang nag-uusal. Maya-maya pa, laking gulat na lamang nila nang masipat nilang dahan-dahan ang nawawala ang mga animoy itim na tinta na nanuot sa balat ng bata. Ganyan lang kasimple ang pagpatay sa sumpa, Emilio. Bueno, malaya na ba kami sa mga kamay ninyo? Tanong ng gabunan habang pinagmamasdan nito ang paggaling ng kanyang anak. Hindi pa. Huwag kang magmadali. Kahit nakita ko na ang epekto ng bagay na ito, hindi pa rin kami dapat magpakasigurado. Siguro mas mainam na sumama ka sa amin pabalik sa aming tahanan. Dito lang mag-ina mo hanggang sa dumating ang araw na makabalik ka na sa islang ito. Makipagtulungan ka sa amin, demonyo. Pangako, walang mangyayaring masama sa'yo. Mahinahong wika ni Emilio. Nang marinig naman ito ng nilalang, ngumisi lang naman ito na para bang merong nakakatawang bagay na sinabi si Emilio. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman yung sinapak ni Upal na siyang naging sanhi upang tuluyan ng kumawala sa katawan nito ang kanyang ulirat. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, dali-dali naman niyang pinasa ng gabunan upang mailayo sa kinaroroonan ng mag-inang aswang. Nang si Emilio na lang ang natira sa lugar, walang habas naman niyang pinagpapapatay ang mag-ina nito ng walang awa. Ginawa niya yon ng mabilisan para naman kahit papaano'y maging madali ang kamatayan ng mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas, sumunod na nga si Emilio sa kanyang kapatid na para bang walang nangyari. Pagdating nila sa kinaroroonan ng pamilya ng kapitan, inabisuhan nila itong babalik na sila sa kanilang baryong nilisan. Magsasagawa kasi ng paglilinis doon sila Emilio, gawa ng napagtanto nilang hindi naman gaanong kalakasan ang lahing kumakalat sa baryo ng kapitan. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakbay sa laot, inilahad ng kapitan sa kanila na marami ng sumubok na albularyo sa lugar. Karamihan sa mga ito ay nagbuwis ng buhay dahil sa lakas ng angkang walang hirap nilang napaslang. Marahil ay masyado lang umanong malakas ang dalawang magkapatid kung kaya't nagawa nitong maging posible ang mga bagay na imposible para sa mga taong naninirahan sa baryong malapit sa dalampasigan. Matapos marinig nila Emilio ang sinabi nito, napangiti lang naman sila sa kadahilanang ang pakiramdam nila noon, pinupuri sila ng kapitan. Salamat ho sa papuri, kapitan. Siyempre, talagang malakas kaming magkapatid. Sinanay ata kami ng dakila naming ama. Wika ni Emilio habang patuloy itong tumatawa. Ilang minuto pa ang lumipas, nasipat na nga nila ang baryo na kung saan merong naghihintay sa kanilang mga panauhin sa dalampasigan. Karamihan sa mga ito ay matatanda at bata na maaaring mga pinuntiryang mayanggaw ng mga aswang sa isla. Habang patuloy nila itong pinagmamasdan, agad namang nabaling ang kanilang paningin sa mga nakatarak na kawayan malapit sa dagat. Pagsilay nila sa mga ito,
Agad naman nilang nasipat ang mga tanod ng kapitan na wala ng mga malay. Sa unang tingin doon ni Emilio, agad niyang inakalang patay na ang mga ito. Subalit nang masipat niyang gumalaw ang isa sa mga tanod, doon niya napagtantong maaaring wala lang mga malay ang iilan nitong mga kasama na bihag ng yanggaw. Ilang minuto pa ang lumipas, nadapo na nga sila sa dalampasigan kung saan sinalubong sila ng iilang mga taga-baryo na nanlilisik ang mga mata at animoy walang gagawing maganda. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid doon nila Emilio, sinabihan nila ang kapitan na wala na silang magagawa para mailigtas ang mga ito. Nang marinig naman ng kapitan ang kanyang sinabi, hindi naman ito nakapagsalita na para bang hindi na nito alam ang kanyang sasabihin at gagawin. Kapitan, pasensya na kayo. Wala na tayong magagawa sa mga yan. Kung pipilitin man natin silang gamutin, ganun din naman. Mamamatay lang sila. Kapag nasa ganyang estado na kasi ang mga yanggaw, dikit na ang kanilang mga kaluluwa sa sisiw na nagbibigay lakas sa kanila. Sana maunawaan niyo ang aming gagawin sa mga mahal mong kababaryo. Nanlulumong wika ni Emilio. Sige, Ginoo. Wala naman akong magagawa kundi ang sumunod sa inyo eh. Kayo ang mas nakakaalam kaya naman kayo ang magpasya sa sitwasyong ito. Sagot naman ng kapitan. Matapos nilang mag-usap, agad namang sumulong sa tubig ang magkapatid. Iniwan nila ang gabunan sa loob ng bangka para hindi ito makita ng mga yanggaw na nasa paligid. Maya-maya pa, doon na nila nilabas ang kanilang mga lagaraw at kasabay nito ang pagtataas ng bakod at puder sa kanilang mga katawan. Humingi din sila ng dagdag proteksyon sa Panginoon nang sa gayoy maging ligtas ang digmaang kanilang susuungin. Pagdating nila sa dalampasigan, kampante naman nilang nilapitan ang mga yanggaw ng walang pag-aalinlangan. Nang mapansin nila ang mga itong mabilisan silang pinaikutan, buong lakas naman yung sinugod ni Upal. Pagsilay ng mga yanggaw sa ginawa ng kapatid ni Emilio, bigla namang nagsipulasan ang mga ito, habang ang iilan sa kanila ay buong tapang ding sinalubong ang kapatid niya. Dahil sa mga nangyari, wala na siyang nagawa kundi ang tumulong na din upang madali ang matapos ang labanan. Habang nasa kasagsagan sila noon ng pakikipaglaban, ramdam na ramdam ni Emilio ang mahihinang pag-atake ng mga ito. Maya-maya pa, napagpasyahan na niyang ibalik sa sisidlan ang kanyang lagaraw upang gamitin lamang ang kanyang kamao na merong mga ihip na dasal. Pagsapak niya sa isang yanggaw na papasugod sa kanyang kinaroroonan, laking gulat na lamang ng iilang kasama ng mga ito nang masipat nilang bumagsak ang kauri nilang yanggaw sa lupa nang wala ng buhay. Ni hindi ngayon nagkaroon ng pagkakataon para maghingalo na siya namang labis na ikinatakot ng lahat ng nakikitang kalaban ni Emilio. Dahil sa mga kaganapan, ilang minuto munang natigilan ang mga nilalang upang mapag-isipan ang susunod na hakbang na kanilang gagawin. Ano? Nakakaramdam na ba kayo ng takot? Hindi lang yan ang kaya kong ipakita sa inyo kung susugod na kayo. Wika ni Emilio habang patuloy na pinagmamasdan ang mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman silang nakarinig ng isang pag-atungal ng yanggaw na siya namang mabilisang nakaagaw ng kanilang mga atensyon. Pagsilay doon ni Emilio, laking gulat na lamang niya nang makita niya ang kanyang kapatid na nagwawala. Animoy isa yung demonyong nakawala sa kanyang kulungan kung pagtatagain nito ang yanggaw na kanyang kalaban. Kitang-kita din niya noong nagsisipulasa na ang iilang kalaban ni Upal, subalit hindi pa rin yun sapat para mapigilan ang kanyang pagnanais na wasakin ng mga ito. Maya-maya pa, bigla namang bumalik ang katahimikan sa buong paligid dahil sa pagkalipol ni Upal sa lahat ng kanyang mga kalaban.
Nang magkatitigan sila noon ng kanyang kapatid, mabilisan naman itong sumugod para siya ay tulungan. Sa puntong yon, wala nang nagawa si Emilio kundi ang maupo at ipaubaya na lamang sa kanyang kapatid ang mga bagay-bagay. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon niya nasipat ang walang habas na pagpatay nito sa mga yanggaw na parabang labis yung nagbibigay kasiyahan sa katawan ni Upal. Hindi naman ito gaanong pinansin ni Emilio sa kadahilanang alam na niyang ordinaryo lamang ito sa mga taong nagtatangan ng trabungko ng buhaya. Ayon kasi sa kanilang ama na kung sino man ang nagtatangan ng trabungko, magiging gutom palagi ang katawan nito sa digmaan. Walang makakapigil dito sa oras na mangibabaw na ang lakas ng trabungko sa taong nagtatangan. Bagaman palaging naghahanap ng digmaan ang nangangalaga sa ganoong uri ng mutya, hindi naman yun agresibo sa mga taong ramdam ng trabungko na walang kasamaan sa katawan. Kumbaga, tanging mga demonyo lamang ang pinapaslang ng mga ito at pinahihirapan. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan nang napaslang ni Upal ang lahat ng yanggaw sa buong paligid. Pagsilay ni Emilio sa kinatatayuan ng kanyang kapatid, nasipat niyang ibang-iba na ang mga mata nito kumpara sa normal niyang nakikita. May mga nasisipat na din siyang kaliskis ng buwaya sa mga kamay ni Upal na parabang masyado nang dumikit sa kanya ang mutyang kanyang tinatangan. Sa pagbalik ng katahimikan sa buong paligid, doon pa lamang nasipat ni Emilio ang dahan-dahang pagkalma ng kanyang kapatid. "Upal, ayos ka lang ba?" tanong ni Emilio habang dahan-dahan itong nilalapitan. "Ayos lang naman ako, kuya. Ikaw ba?" "Pasensya na kayo kung inagaw ko ang mga katunggali ninyo. Wala hindi ko kasi mapigilan ang sarili ko." Sagot naman ito sa kanya. "Wala yon, ayos lang yon." Matapos nilang mag-usap, sinenyasan na nila ang kapitan na bumaba ng bangka. Nag-umpisa na din sila noong maghukay sa lupa upang ilibing ng sabay-sabay ang mga yanggaw na kanilang pinaslang. Bale, tumulong na din sa kanila noon ang mga tanod na nagkamalay para naman kahit papaano'y maging madali ang kanilang mga trabaho. Habang abala sila sa kanilang mga ginagawa, mariing inihabili ni Emilio na wala dapat silang pagsabihan sa mga pangyayari sa kanilang mga nasaksihan. Inutusan sila nitong sa pagbaon ng mga bangkay. Ibaon na din nila ang kanilang mga memorya na merong kinalaman sa mga kaganapan. Matapos nilang gawin ang paglilibing sa mga bangkay ng yanggaw, agad namang kinuha nila Upal sa bangka ang katawan ng gabunan. Hindi na sila nagpaabot ng umaga sa lugar na yon, gawa ng labis silang nagmamadali na madala ang lunas sa kanilang tahanan. "Kapitan, maraming salamat ho sa lahat ng tulong niyo sa amin. Naway sa pag-alis namin dito, maging maayos na ang inyong baryo. Hinahangad namin ang inyong kaligtasan kasama ng mga taong malapit sa inyo. Aalis na ho kami. Mag-iingat ho kayo." Wika ni Emilio habang pasan-pasan ang sakong kinaroroonan ng gabunan. "Sige ho, kapitan. Mauna na kami sa inyo. Mag-iingat kayo palagi hanggang sa susunod nating pagkikita." Dagdag pa ni Upal. Matapos marinig ng kapitan ang sinabi ng magkapatid, hindi naman ito nag-alangang yakapin sila upang maipakita ang kanyang pasasalamat sa lahat ng sakripisyo at kabutihan nilang ginawa. Para maipadama nila noon ang pagpapakita ng kanilang pasasalamat, binigyan nila ang magkapatid ng tig-isang kabayo at sinamahan papalabas ng baryo. Nang makalayo na sila Emilio, nasisipat pa rin nila ang grupo ng kapitan na patuloy silang pinagmamasdan. Sa pagsapit ng bukang liwayway, narating na nga nila ang hangganang lupain ng Tandag. Magmula sa lugar na yon, tinahak na nila ang matatarik na bundok upang mas lalong mapadali ang pagdating nila sa tago.
Bagaman purong kabundukan at kagubatan na noon ang kanilang tinatahak, kampante naman silang dalawa na hindi sila maliligaw sapagkat maraming engkanto ang kanilang napagtatanungan sa kanilang mga dinaraanan. Ilang oras pa ang lumipas, napagpasya nilang magpahinga pansamantala, gawa ng nararamdaman na nila ang panghihina ng mga kabayo. Habang pinagmamasdan nilang kumakain ang mga ito, doon nila napag-usapan ang mga bagay-bagay na kanilang gagawin sa oras na gumaling ang kanilang padre de pamilya. Habang nasa kasagsagan sila noon ng pag-uusap, napapansin naman nilang pangisi-ngisi ang gabunan na para bang merong nakakatuwa sa kanilang pinag-uusapan. Nang hindi na maatim ni Emilio ang ginagawa nito, bigla naman niya itong sinapak ng may kalakasan habang nagsasabi ng, "May nakakatawa ba sa pinag-uusapan namin?" Wala naman, Emilio. Natatawa lang ako dahil sa mga nalaman ko. Anong klase kayong mga antingero? Ni hindi nga kayo marunong tumupad sa mga salita ninyo? Akala nyo ba magluluksa ako sa pagkamatay ng aking mag-ina? Hindi nyo pa ginagawa. Inaasahan ko nang gagawin ninyo mga bagay na ito. Sagot naman sa kanila ng gabunan. Nang marinig nila Emilio ang mga katagang sinabi nito, bigla naman sila noong natigilan sa kadahilan ng hindi nila inaasahan na mararamdaman ng nilalang ang karumal-dumal na pagpatay nila sa naiwan nitong mag-ina. Pinilit pang magpalusot noon nila Emilio, subalit sa kasamaang palad, hindi na nila nabilog ang ulo nito. Nang mapagtanto nilang wala ng saysay ang kanilang pakikipag-usap sa gabunan, buong lakas naman itong sinapak sa mukha ni Upal para patahimikin. Pagtama ng kanyang kargadong kamao, agad din namang kumalas sa katawan ng gabunan ang diwa nitong tangan. Nang mapagtanto nilang magkapatid na nahimatay yun, dali-dali naman nila itong isinilid sa sako at isinabit sa gilid ng kabayo. Ilang minuto pa ang lumipas, muling nagpatuloy ang dalawa sa kanilang paglalakbay pabalik ng tago. Masaya silang nag-uusap noon sa daan para naman kahit papaano'y hindi sila maburyong sa napakatahimik na paligid. Maya-maya pa, bigla naman silang natigilan sa kanilang kinaroroonan nang marinig nila ang mga nilalang na nagsisitakbuhan di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Pagpalo ni Emilio sa kanyang kabayo noon, bigla naman itong humalinghing ng napakalakas habang patuloy na itinataas ang dalawa nitong mga paa na para bang meron itong mga nilalang na nakikita. Dahil sa ginawa nito, kung kaya't bigla namang nahulog ang sakong nakasabit sa gilid nito na siyang naging sanhi upang makalabas ang gabunan mula sa pagkakakulong nito sa loob ng sako. Pagsilay ni Emilio sa kinaroroonan nito, laking gulat na lamang niya nang makasilay siya ng isang lalaking merong napakaitim na balat na mabilisang hinila ang katawan ng kanilang bihag. Pagpasok nito sa napakasukal na kakahuyan, agad naman yung sinunda ni Upal ng walang pag-aalinlangan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa paligid, bigla naman nilang nasipat ang nilalang na yon di kalayuan sa kanilang kinatatayuan. Naghihirap itong kaladkari ng gabunang kanilang bihag na para bang labis-labis ang bigat nitong nararamdaman sa kabila ng pagputol ng mga galamay ng nilalang. Pagsilay doon ni Upal, dali-dali naman niyang sinugod ang kinaroroonan nito na siya namang mabilisang sinigawan ni Emilio ng, "Upal! Mauna ka na! Itatali ko lang ang mga kabayo!" Matapos nitong sumigaw, agad naman niyang hinila sa tabi ng isang puno ang kanilang mga kabayo para itali. Nang magawa na niya ang bagay na yon, bigla naman siyang napasipat sa kanyang likuran nang maramdaman niya ang isang nilalang na dahan-dahang lumalapit sa kanya. Pagsilay ni Emilio sa isang aswang na gumagapang sa lupa,
Buong lakas naman niya itong hinambalos ng kanyang lagaraw at kasabay nito ang biglaang pagsalag ng iilang kasama ng nilalang. Dahil sa pangyayari, doon niya napagtanto na marami ang bilang ng mga aswang na sumusunod sa kanila. Maya-maya pa, doon na siya pinagkumpulan ng mga aswang na nagsilitawan sa buong paligid. Pagkasukol ng mga ito sa kanya, pinili niya munang manatili sa kanyang kinatatayuan upang pakiramdaman ang buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, dahan-dahan na niyang inilabas ang kanyang lagaraw at kasabay nito ang mabilisan niyang pag-usal ng kanyang bakod at puder sa kanyang katawan. Pagyuko noon ni Emilio, bigla naman siya noong naglaho sa paningin ng mga aswang at kasabay nito ang paglitaw niya sa likurang bahagi kung saan buong lakas siyang nagpakawala ng mga pag-atake. Okay, ang masasabi ko lang, siguro kung hindi tinraidor ng magkapatid yung gabunan, magaling na yung tatay nila. Kaso kasi nadadala sila di ba? Nadadala sila ng galit, sisi, halo-halong emosyon eh. Pero hindi naman natin masasabi kasi wala naman tayo sa sitwasyon nila, di ba? Ang goal nilang magkapatid ngayon, ubusin talaga lahat ng aswang. Pero sayang lang, sana ginawa nila yon na pinagamot muna nila yung tatay nila. Kaso hindi eh. So, ang mangyayari nito, hahaba pa ng hahaba to kung san pa sila mapupunta. Imbis na tapos na sana, di ba? Gumaling na. Kaso hindi eh. Pero, ewan ko, hindi ko masisisi yung magkapatid kasi nga, tatay nila yon, di ba? Siguro kahit tayo naman, may mangyaring hindi maganda sa tatay natin, alam natin kung sino yung sisisihin, ganito talaga yung galit. Diba? Pero, sunod kagad natin yung 13 para hindi kayo mabitin. Yun lang. Salamat.